see, 'cause I think I do when you're next to me. Good morning guys, dito ako sa banyo. Katapos ko lang maligo and aalis kami. Kasi tumawag yung daddy ni Jan kasi nandito rin sila sa atin, so kikitayin namin sila. So yun. Good morning. Good morning. Dito kami sa T3 Plaza. Hindi plano magsha-shopping, pero binigyan kami 2 hours and then akala ko naman kayo dyan, isasama niya ako dun sa family niya. Tapos naligo ako doon. Tapos pumasok siya sa bathroom, sabi niya, okay, see you. Sabi ko, okay, hindi pala kami kasama ni Holly. So, nag-shopping na lang kayo 2 hours kasi alis din kayo, punta tayo na Golf cart. Golf cart. Go-kart. Hindi siya bump cart. Kasi, di ba, iba, go-kart, mas malaki na ito, may accelerate, mas mabilis. May ano ba yan? Yung bump car, nandun lang naman kayo sa isang, ito may racetrack talaga siya. Oh my God. Oh, excited. Takot ako. Tapos wala akong sapatos. So, titingin kami. Di pa nag-text kami kay Lai kung pwede ako makahiram dahil naghiram na rin ako kay Lai before nung na-unplanned, walking. And si Holly girl. Tulog si Holly. Tulog siya. Kaya, ano mayroon dito sa car? May sleeping pills ba dito? Sleeping pills talaga. Sleeping, ano ba yun yung may trika siguro dito? Ano ba yan? Matagal naman siya nagising, diba? Oo, yung pag-gising mo. Ano ba yun yung lagi siyang tulog dito sa car ni ano pa lang eh. Sleeping pills. May sleeping pills siguro to na yung spray. Bobo, we're here, Bobo. Tingnan mo kung nasan ang juice niya. May dala po siyang fruit bag. Dito kami guys pupunta. Malapit lang. 11 minutes kila Race. Hindi pa ako nakapunta dito. Tingin tayo na kung ano-ano. Yung parking namin malapit lang kasi 20 minutes pa pala ito magbubukas. Ayusin ko yung parking ko kasi So, ang aga namin pala. Kami magbubukas ng guys. Kami magbubukas ng mall. Kasi 11 o'clock pala to. Tapos si Race, excited lagi siya sa pag magpa-park kami sa pram ba kasi malapit lagi sa mga 1 hour and a half. Ang dito? Hindi naman yun ganyan. Kahit dun sa amin naman 1 hour park or 60 minutes. 2 hours yan. Ano ba yung anong ilang oras ba yun doon? Kasi marami pa namang free. 1 hour. 1 and a half lahat. Grabe naman sila. Mas talo pa nila yung ni Dan, yung time sa admin sa pag-shopping. 2 hours. Yung parking 1 hour and a half. Siguro sa labas ba? Wala na yung labas. But may CCTV ba to? Pag sinabing 1 hour and a half, kailangan natin umalis? Hindi din siguro. Hindi naman. Kasi may bata tayo naman. Di ba? Tapos sabihin natin, ito yung shopping namin. Ibalik namin to. Kasi ibabayad namin sa sa ticket. Okay na? Ayan, dito na kami guys. Bukas na. And si Holly nakatulog ng konti. Kasi maaga nga kami dito. So ayan, kami nagbukas. Ayan si Holly. Say hi, Papa! Gising siya, kagising siya. Level 2. Ayan, may paganyan sila, Tara. Excited siya, Wala niyan sa mount. Yay! Hold on, Baba! Look at Mami! Look at Mami! Kapan si Holly kasi sumasakit yung paa niya. Dito kami sa DAS. Parang ako punta dito. Pero meron dito online. Pero sikat siya. Yes? What's that? Wow. Yes. We're gonna buy band-aids later, okay? Band-aid, okay? Come on. Baba, come here, Baba. Baba, here. Parang
siya. Banana. Thank you. Thank you. Labas na tayo. Can I have one of glaze and chocolate ice sprinkles and chocolate custard filled, please? A frozen yogurt. Kumuha kami ng mango delight and watermelon. Ano ba to? Smoothie bar. So, sa smoothie bar. Where's Baba? What do you want? Ano ba? Ha? Dito na tayo guys. Harris Star. So, binili na po din kami yung drink at saka ano ba yun? Come on, Baba. Dito na tayo baba. Baba. Dito kami sa Harris Car. Dito kami pupunta. Ito, Baba. Tataranta ako kasi grabe ang sale nila. Ang ganda kasi, oh. Tapos, ano yun, oh. Tingnan nyo. Today is Sunday. Today na siya mag-end. Sabi Baba ka here. from $50, Naros na lang. Grabe. So, siguro kunin ko siya. kukunin niya lahat. So, Hanap kami ng card. Baba, come here. Hanap tayo ng card, Papa. Come here, Baba. Baba. Hanap si Tita Liz ng card. Come here, Baba. Stay with Mommy. Grabe ang sale nila. Baba, here ka, Baba. We're gonna buy this one. Si Oli nakapa. Baba, dito ka. Come here. We're gonna buy that one. Come on. No, Tita Liz is gonna go toilet. Makitita race na siya, oo. Grabe, ang sale. Nabubuang ako ngayon. Di ba matagal ako naghahanap ng mga cookware set? Eto na dyan. Baba! So, kunin ko to isa-isa. Sige, isa talaga. Para isang set na talaga siya. Ha? Okay, yes. And then, ang ganda niya pa kasi ganito yung hinahanap ko. Puti ang hinahanap ko yung loob. Pero eto, okay na to. Ay, okay, Tita Race. Okay, coming. It's coming. Okay, Tita Race. Okay. Hinahanap niya si Tita Race. Okay, come on. Come on. Let's go find Tita Race. Ay, naku. Tita Race na talaga siya. You love Tita Race? You love Tita Race? Oh, here. You love Tita Race? Yes. Come here. Tapos, Baba, here, Baba. Wala. Ay, umiyak siya. What, Tita Race? Dahil tingnan nyo, Ito pa, 50% din to. May gulay. Paano na? Wala dito. Oh, pwede na yung Coles. Sa Coles na lang dami kukuha ng card. Pwede ba? Ayan nga sila, oh. Oh, diba? Come on. Come on, Baba. Pa tayo. Hanap tayo ng card. Kasi bibili tayo noon. Tara, Papa. Si Oli, oh. Ayan, dito na lang tayo sa Coles kukuha ng card kasi mas malapit to sa Harris Car. So, ayan, pahiram muna. Ayan, Coles. Haramin muna natin siya. Saglit lang yung yung cookware natin. Dahil muna tayo dito sa NQ Fashion Week. Sure ka? Ayan, nothing over 25 dito, oh. Mga ganyan siya. Ang dami. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula kasi ang dami naman ditong sale. Meron akong nakuha ang isa. Eto, oh. So, yun po. Hali, come on. First time kong hindi makakuha ng Sabjo ngayon. Wala tayong napili dito. Saan? Uli! Upo, ikaw, Papa, upo. Dito naman kami sa sa temp. Ayan, meron akong nakita, dalawa. Tatlo ba to? May yellow po. Nasa yung yellow, Baba? Ayun. Nasa card. Ayan si Holly. Say hi. Ayun yung yellow, oh. Si Ray's nagsusukat. So, yeah, dito kami. Wala akong nakita doon sa sa isa. Yun sa NK Fashion ba yun? Ayan, oh. Ano siya? May 30% off on iba naman 50% off na mga dresses, oh. Eto, 30% off lang tong yellow. Ayan, oh, from 1995, tapos may 30% off, di ba? Mura niya na.
Ayan, kumuha ko ng isa. Ayan yan. Tita Ray's is in the fitting room, Baba. Hanap pa tayo. Ay, tingnan natin ito. So, yan. Hanap-hanap pa tayo. Are you alright there, Baba? Sit down ka, Baba. I don't close it because Tita Ray's bag is here. Opo, ikaw, opo. So, eto, sinukat ko. Kasya to sa akin. So, dalawa lang yung nakuha ko dito sa top. Thank you. Ha? Dito na kami, guys. And ayan na yung aming napamili. So, ayan. Dito na tayo. Kaya nga. More than. Oo. Diyos ko. Tingnan nyo. Ang dami. Oh. Kukunin ko lahat ng sa high, ano ba, sizes niya. Saway ka na. Itabi natin ito. Itabi na. Magbibenta ka ba ng ano? Oo, wala nito. Wala naman dresses. Ako din, dalawa. Ito sa'yo dito, ha? Ah, sige. We need room. Para ubusin lahat. Ubusin lahat. Sabay Lagay ko gano'n. to sa bag mo, yung ano ni Hali Food at saka shoes, ha? Ah, sige, sige. Diyan na lang. Thank you. Ayan na siya. Galing sa mga sobrang leeg. Ito? Oo. Dito tayo, oh. Dito sa pinakailalim. Kukunin ko to, ha? Oo. Kunin mo. Ano yung sunod niya? Ganun ba siya? Hindi siya pa ganito. Ay, wait, paano naka-display lahat ng ano? Kaya, so yun ang pinakamaliit. Yun yung pinakamaliit. Ito. Ayan, dito naman, 40% off naman dito sa mga ganyan-ganyan ba. Ayan. Si Holly, naiinip na siya, so binigyan ko siya nito. Yung... Ano siya? Birdie. Ay, oo. Ano siya? Airtight din? Ay, ang cute. Parang katulad lang yung push-push lang, pero sa kanya... Madali lang yung push kasi Oo, mapugas. oo, true. Mas maganda yung Kmart. Sorry. Sorry. Buti na lang. Wala. Ayan, dito, oh. What's that, Baba? Yung, ha? Yeah, ayan, oh. Pinawak ko yan sa kanya, yung tong na yan. Kasi, naiinip na siya. Wala. Guys, tingnan nyo to, oh. Ang mura niya na lang, oh. $49.95. Nakasave ko ng $109. Yung Smith Nobel na. Ito, mga utensils. Diba? Ang ganda. Siguro, piling ko makapabili tayo niyan. Kuha tayo kasi mura na siya. Kuha ko nito. Dalawa no, Ray? Nasaan na si Ray? Ganito ba? Kasi kulang naman siya. 4, 5 kami. Malaking, ano? Ilan siya? 6 and 129 siya. 3, 4, 5. Sandali lang ha. Pili lang tayo. So, eto na lang. Kuha tayo nitong dalawa. May accountant tayo dito. Nag-ano kami. Nag-compute kami. So, kuha tayo nitong dalawa. Ayan ang laman niya, oh. 42 pieces siya, eh. So, kuha tayo nitong dalawa. Holy, nagluluto ka na ng biscuit dito. Nagluluto na yun. Nam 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 nam. Sana lang hindi siya mangitim ba, no? Pag Hindi siguro yun. Maganda naman yun, ba? hindi, eto ba yung cookware na? Parang hindi naman, no? I-update mo lang kami sa vlog Update mo. na, update na lang. Ayan na, ayan na yung ano namin, guys, oh. Cart namin, oh. Iba-iba siya manoy. Ano, iba-iba? Yung isa Preston. Oh. Eto. So, ano nakuha ko? Dalawang Preston. Ano to? Sinek mo ba yung dami? Hindi, kasi akala ko para kasi 40... Binase ko lang sa 42 pieces. Ayan, 42 pieces. Pero may iba kasi. Yung isa. Eto, ano to na? Ano mo pagkakaiba nila? Tingnan nga natin. Ano to? Wait lang guys ha, kasi iba-iba may... Ano siya? 42 pieces? 99. 56 pieces. Oo nga, wala naman kasi lang sales lady dito tulad sa ano. Wait, Baba ha, wait. Wait lang.
Ah, okay. Ah, so may mga design siya, may mga layer siya. Ito si Preston, wala siyang design. Si Mayfair mayroon. Ayan, meron siyang ganyan, may paline siya dyan. So, pero ito, mas gusto ko to kasi simple lang. Tapos ito naman, meron naman dito yung isa. Ano to? No, it's not yet. Okay. Hudson. Ang Hudson, mayroon na ganyan, oh. Mas maganda yung plain, no? Plain tayo. So, simple lang tayo. So, yan, Preston. Yeah, okay, let's go. Yeah. Dito naman tayo sa electrical. Hanap tayo na. Okay, open baba. Okay na, mami na. Mami na, okay? Ito, open lang na. Ayan. It did. No, you can't, baba. Are you gonna shut? Careful. So, yun na nga. Nandito tayo sa electrical kasi naghahanap ako ng glass na kettle glass. And may nakikita na kami. And marami dito guys na ano, oh. Ayan, oh. Air fryer. Ayan, oh. Ito, ibang brand naman to. Magkano to? Mahal to. Yung sa amin ni Ponpal, mura lang yun. 100 plus lang yun. 150 yata. Ito, 399. Ilang? Oh, 5 liters lang to. Yung sa amin, 6 eh. 6 yung sa amin. Tara. Diba, piling ko may nakita ko yung parang pixel lang siya dati sa Kmart or Big W ko yun nakita. Ito oh. Pero hindi ito yung gusto ko. 100 ano siya? 179.95. Titingnan niya kung mayroon sa phone. Alam niya. Hanap niya yung pang... Wait. It's in the bag, Baba. What's up? We're good. Pwede ba lang yan? Bali yung isa may ano, kasi Sa wala. Same bag? Put that one in? You want that one in as well? Or two headed? Yeah. yeah, same bag. Same bag? Yeah, thank you. We'll go and get that. Yeah, it's too heavy. Perfect. It's here, Baba. It's in there, Baba. Inside. Where are we gonna- It's inside. We have to wait. I can get this one. Ay! You can do the solution, Bobo. Yeah, guys, no worries at all. Yeah, good one. No. Ayan, maganda to Ray sa kamay. Sobrang. Dito kami sa Supri. Ito yung aking hinahanap. Pero sana black. Kaso walang black. Kaya ito na lang na brown. So bayad na muna tayo. Nagmamadali na kami kasi aalis pa kami, di ba? Naghihintay na yung mga boys sa amin. Thank you. You too. Ayan, alis na tayo guys. Thank you. Excuse me. Baba, we're not allowed there, Baba. Card is not allowed there, Baba. Ay, ayun na. Umalis na siya, Day. So, dito kami. Hey! Wow, Baba! Lift tayo, Baba? Dito tayo? Hindi kasi pwede Tapos doon. na kami, guys. Late kami ng mga ilang minutes. Pero okay lang. Hindi namin,
namin ano yung 2 hours. Na-fail kami. Ayan. Pwede yung car dun sa Wakalito. Ayan. Tayo guys. Malapit na yung parking namin kasi Ayan na uli. 1 hour and a half lang yung park doon. Sana walang ticket. Ibalik ko to para pambayad natin sa ticket nila. Free yung parking na. Yung iba kasi baka ginawa na to. Ay, ano ba na? One. Baka One ginawa tayo. na kasi itong parking lot ng iba. Tapos Kasi punta tinanong- saan? True. Ayan, bye-bye. We're going down. Are you happy? Ooh. Yung mata niya. Ooh. We're here, Baba. We're here. Go down. Finish. Yay. Yan, loaded na yung car ni Tita Ray. Okay, you're drinking. No, that's Yaki. Now here, oh. Hurry up. That's Yaki. Come on. Okay. Ayan, palis na kami. connection error. Hinahanap lang ni Rish yung address para makapunta kami dun sa go-karting. And si Holly, ayan. Late kami. Ilang minutes tayo late? 10? 10 minutes late kami, guys. 5? Ay, uten. 10 minutes, di ba? 2 hours lang. So, hindi siya nagko-connect. Bilis na naman. Kailangan Ayaw niya sa akin. Ayaw niya talaga. Ayan, nakakabit na. Sabi ni Rice, malapit lang. Ilang minutes? 20 minutes. 20 minutes pa pala. Late na nga kami. 20 minutes drive pa pala. Patay tayo dito. Lang po. Si Manay to, bye-bye. Sorry. Sorry po. Sorry. Hindi nga namin napunta lahat eh. So, gano'n. Doon lang talaga dalawa. Hindi naman. Thank you. Kasi pumunta yata siya dito. Thank you. Ayan, tapos na sila. Come on, Papa. Kuya. Are you busy, Papa? Alright. Thank you. Thanks, Kuya. You want nuggets? Dosha and put Kai, Sarah, Lopez, Lopez, Shane, Dang, Matalubos, Balalutos, Annabelle Annabelle, Smith, Bits, Ira Joy, Avidoy, Tumalian. Ryan. Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.